Hi! Hello! Kumusta po kayo dyan? Ito po si Henry Oliver sa Punggan, ang dakilang alalay ng mga baguhan sa paghawak ng kanilang bagong kamera. Sa araw na ito, ibabahagi po natin sa mga bagitong photographer ang unang hakbang kung paano kumuha ng litrato na malabo ang gawing likuran ng ating object. Gamit ang karaniwang kit lens na may gradong 18mm hanggang 55mm ang lente. Mas maganda ang projection sa close-up ng isang object kung malabo ang background. Sa naunang aralin, dapat lamang na nakatalikod ang fotograpo sa liwanag at iwasan ang sobrang init mula sa araw. Hindi kailangan na gumamit ng speed light. Merong 5 factors ang pagkasagawa nito na dapat isaalang-alang. Distansya. Lumayo dapat ang photographer sa kanyang object sa agwat na 5 talampakan. Ipwesto ang object sa kaliwa o kanang bahagi ng frame bilang pagsunod sa third line framing composition. Iayos ang object sa tamang anggulo. Pihitin ang focus ring upang mahanap ang depth of field na siyang nagpapalabo sa gawing likuran ng object. Aperture. Depende sa lakas ng liwanag upang i-adjust ang opening ng lente. Maaaring pagpilian ang opening ng 0.8 or opening ng 5.6. Ang speed, maaaring gamitin ang speed na hindi tataas sa 200 pababa, 150, 160 at iba pa. Base ito sa light reading mula sa inyong camera. ISO, International Standard Organization. Ito ang nag-a-adjust sa inyong SD card. Kung sakaling hindi makakaya ng speed at aperture ang hinihingi sa inyong camera, itaas ninyo ang ISO grade. Ingatan lamang na ito upang hindi magkaroon ng noise ang pictures. Hold me close till I get up.